Mars, halika dito, dali! Ito naman, parang may sunog. Ano ba yun? Tingnan mo to, oh. Tingnan mo. Pinost ng asawa ko yung picture namin. No weekend lang to. Nakalik siya sa pisngi ko. My one and only. I love you so much, mahal. Wow naman! Ang sweet talaga ni Ryan. Grabe, no? Ang swerte-swerte ko talaga sa asawa ko. Oo nga, bagay kayo. Sweet ka din naman kasi. Kayo ba ni Ray? Sweet din sa isa't isa? Naku, hindi. Hindi tulad ni Ryan yun. Never yun magpo-post sa social media ng ganyan. Bakit naman? Hindi ko din alam. Basta tinanggap ko na lang na ganun talaga siya. Punta na ako sa table ko ha. 8:00 na. Simula na ng trabaho. Sige. Oh, see you na lang mamayang lunch. See you! Mars, anong baon mo? Bangus steak. Nagpapaka-healthy, kunwari. Ang bango. Ako naman, ito, minudo. Oh, may nahulog na papel. Maka-importante. Ay, oo nga no. Ano kaya to? Oh my gosh, friend. Sulat ni Ryan. Dear Janine, gusto ko lang sabihin na mahal na mahal na mahal kita. Have a nice day ahead. Much love, Ryan. Talaga naman si Ryan? May pa-love note pa? Siya din nagluto niyan. Ay nako, hindi. Hindi naman marunong yun. Siniksik lang niya yung sulat na yan. Oh, parang ang sarap na luto mo ah. Kuha ka. Pero hindi ako nagluto niyan. Si Ray. Siyang naghahanda ng baon ko araw-araw. Maaga siyang nagigising lagi para magluto ng agahan namin at baon sa opisina. Patikim nga. Ang sarap. Ay, sharp pala magluto ni Ray. Sabihin mo dagdagan niya ang baon mo para lagi kong matikman ang luto niya. Ano ba naman? Kung kailan pa uwian, saka pa umulan. Oh, hula ko. Wala ka na namang payong, no? Tama ang hula. Hindi naman talaga kasi ako nagdadala ng payong. Ay, ako nga nagpasundo na lang kay Ryan. Kaso, birthday nung kumpare namin. Magsisimula na nga daw inuman. Ayun, hindi makaalis. Sigurado, madaling araw na namang uuwi yon. Si Ray naman wala pang tulog. Inventaryo nila kaya hindi nakauwi kagabi. Sigurado tulog na yun ngayon. Hi. Oh, ayan na pala si Ray. Ang lucky. Ng payong. O sige na, mauna na ako Ingat kayo. Ingat din, Janine. Ray, natulog ka na ba? Nangangalong mata ka. Dumiretso ako sa'yo kasi umaambon na kanina. Sigurado kasi akong wala kang payong. Saka, bahain dito sa opisina niyo. Yun na nga. Kapag lumakas yung ulan, 2 pa tuloy tayong stranded. Kung umuwi ka na, edi sana nakapagpahinga ka na. Ang hirap namang magpahinga kung alam kong mag-isa ka at mahihirapang makauwi. Ay, naku naman. Kaya ko naman ang sarili ko. Makakauwi din naman ako. Hindi ko nga kayang matulog nang hindi ako kampante sa sitwasyon mo. O ito, isusuot ko sa'yo tong jacket ko para mabasa ka man, hindi ka masyadong lamigin. Tapos akin na yung bag mo. Ako na magbibitbit. Hawa ka sa akin na mahigpit ha. Maglakad na tayo at pumila na sa terminal ng jeep nang makauwi na. Grabe. Nakailang panaginip na ako. Nandito pa din tayo. Ang sarap nga ng tulog mo sa balikat ko. Matulog ka na lang ulit. Matagal na biyahe pa to. Alam mo, kung naglakad tayo, baka mas mabilis pa tayong nakauwi. Baka kasi kaya traffic. Gutom ka na? Kumukulong na nga ang tiyan ko. Ang tagal naman kasi ng biyahe. Dapat kanina pa tayo nakauwi. Oh, may biskwit ako. Kainin mo muna to. Baka malipasan ka ng gutom. Ikaw? Busog pa ako. Sa'yo na lang. May tubig dito sa tumbler kapag nauuhaw ka. Grabeng traffic yun. Alam mo naman sa atin, kapag umulan ng konti, traffic na agad. Tulog ako sa balikat mo buong biyahe. Tapos nagrereklamo ka na sinundo kita.
Thank you ah. Buti nga talaga sinundo mo ko. Hindi naman pwedeng hindi. Oh, magbihis ka na. Baka nabasa yung damit mo kahit naka-jacket ka. Mahirap magkasakit. Pumasok ka na ng banyo at isusunod ko na lang yung tuwalya at bihisan mo. Oh, bakit ang tagal mo? Pinagluto po kita ng mainit na arroz caldo. Nagluto ka pa pala? Sana ako na lang. Ayos lang. Ang bilis lang namang lutuin to. Kain na tayo habang mainit pa. Ginawan din kita ng maligamgam na kalamansi juice. Panlaban sa ubot sipon. Amoy pa lang. Ang sarap-sarap na. Magugustuhan mo yan. Bagay na bagay ang arroz caldo kapag ganitong maulan. Oh, bakit napabalikwas ka? Nananaginip ka ba? Ako naman, Ray. Bakit naman hindi mo ako ginising? Anong oras na ba? 9:00. Bakit naman kita gigisingin? Sabado ngayon. Kapag weekend ka na nga lang nakakatulog ng mahaba-haba. Maglalaba ako ngayon kasi Sabado. Kaya naman pala tirik na ang araw, 9:00 na. Ang hirap pa naman magsampay kapag mainit na. Natapos ko na po ang mga labahan. Madilim pa, sinimulan ko na. Nakasampay na din. Hindi nga. Oo nga. Naglaban na ako kanina para hindi mo na kailangan gawin. Uy, ako na dapat yun. Nung isang linggo, ikaw na yung nagmalansya kasi nakatulog ako nung hapon. Okay lang yun. Mabuti nga at nakakapagpahinga ka. Sipag talaga ng mister ko. Thank you ah. Welcome po. Dahil gising ka na, pakakainin na kita ng agahan. Pinagluto mo na naman ako? Oo, sinangag, itlog, tuyo at kamatis. Espesyal ang agahan kasi Sabado. Paborito mo. Ang sarap. Nagutom ako bigla. Kain na ako. Oh, bakit mo nalipat? Kalahati na yata yung pinapanood mo. Horror kasi yun. Oh, ano naman kung horror? Di ba ayaw mo ng horror kapag matutulog na? Nananaginip ka kasi ng masama. Hindi na lang ako manonood. Sayang naman. Kapag weekend lang tayo nakakapanood. Upo ka na dito sa tabi ko para ma-relax ka. May bago kang series na gusto, di ba? Yung love story. Halika na. Simulan na natin. Oh, saan ka naman pupunta? Kukuha lang ako ng kumot at unan. Lamigin ka kasi. Sigurado rin ako na maya-maya makakatulog ka na. Ihahanda ko na yung unan para hindi nakalaylay ang leeg mo dyan mamaya. Nakalaylay talaga? Oo, nakalaylay. Balot! Balot! Narinig mo yun? Oh, gusto mo? Huwag na. Malayo na yata. Ako na bahala. Sandali lang. Oh, higupin mo na. Sarap. Mainit pa. Oh, huwag masyado sa asin. Bakit di ka kumakain ng itlog? Paborito mo kasi yan. At hindi ka kumakain ng sisiw. Yun na lang kakainin ko. Oh, higupin mo pa tong sabaw. Sarap. Oh, kamusta naman ang weekend? Okay naman. Bonggang pahinga. Ikaw? Ito, parang kailangan ko ulit ng isa pang weekend. Napagod ako sa paglalaba at pamamalansya, lalo na sa pagluluto. Oh, nasan si Ryan? Hindi ka tinulungan? Maghapong nasa court. May liga kasi ng basketball. Saka alam mo na, para sa kanya, yung mga gawaing bahay, gawaing pambabae. Pero alam mo, excited ako sa Valentine's eh. Ang sweet nun eh. Sigurado, may pasabog na naman yun para sa akin.
Oo nga, taon-taon naman niyang si Ryan. Dapat ka talagang ma-excite. Last year, naalala ko, mula gate nyo hanggang kwarto, may petals ng roses. Tapos pagdating sa kwarto nyo, may napakalaking bouquet ng bulaklak. Pinost mo yun, kaya alam ko. Oo nga, di ba? Kinikilig pa din ako kapag naaalala ko yun. Oh, ikaw Mars, excited ka din ba sa surprise ni Ray? Nako, hindi ako nag-i-expect kasi madidisappoint lang ako. Huh? Hindi kasi masurpresa si Ray. Hindi showy na gaya ni Ryan. Kahit minsan, hindi ako binigyan ng bulaklak nun. Hindi din mahilig magsabi ng I love you at never akong pinlex nun sa social media. At okay lang yun sa'yo? Oo naman. Sa tagal naming mag-asawa, nasanay na ako. Saka, ramdam ko naman kasi na mahal ako ng asawa ko. Kahit hindi niya sinasabi. Mars, sa akin ha, hindi pwede yun. Subukan yung wag ako bigyan ng bulaklak sa Valentine's. Maghahalo ang balat sa tinalupan. Charot! Oh, bakit ka naman nasa labas ng bahay? Ang lamok-lamok. Lumabas na ako at inabangan ka. Nang mag-message ka na, malapit ka na. Para naman hindi ka na mahirapang maghanap ng susi at magbukas ng gate. Malabo pa naman ang mga mata mo kapag madilim. Halika na, pasok na tayo. Kumain ka na? Hindi pa. Siyempre hinihintay kita. Niluto ko yung paborito mong ginataang hipon. Oh, kain na tayo. Naghain na ako. Kumain ka na. Kaya ko namang himayin yan. Ako na. Para subo ka na lang ng subo. Sarap ng luto mo ah. Tamang-tama yung anghang. May ice cream pa nga pala sa ref. Anong flavor? Pistachio. Paborito ko. Saan galing? Napadaan kasi ako ng convenience store kaninang pauwi. Nakita ko. Naalala ko, paborito mo yun kaya binili ko. Lagi mo talaga akong naaalala, no? Oo naman. Nasanay na akong lagi kang laman ng isip ko. Oh, masakit ulo mo? Pagod lang siguro. Ang daming trabaho sa opisina kanina. Lapit ka sa akin ng konti. Mamasahihin ko yung ulo mo hanggang makatulog ka na. Huwag na. Pagod ka din sa trabaho. Okay na ako. Matulog na tayo. Kunwari pa ayaw. Pero gustong-gusto naman. Nakakaginhawa ba? Oo naman. Mukha nga. Ang ganda ng ngiti mo eh. Pikit na para makatulog ka na. Dear love, may mga pagkakataong naitanong ko sa sarili ko kung mahal nga kaya ako ng asawa ko. Hindi naman kasi niya sinasabi na mahal niya ako. Hindi naman niya ako fineflex sa social media. Hindi din siya sweet sa harap ng madaming tao. Pero sa pagdaan ng mga taon, napagtanto ko na hindi naman kailangan ipagsigawan ng pagmamahal. Hindi naman kailangang ipangalandakan. Sapat na yung bawat araw nararamdaman ko kung gaano niya ako kamahal. Sa katahimikan ng kanyang mga kilos, sa pagtitimpla niya ng kape ko tuwing umaga, sa pag-iakap niya ng mahigpit sa akin sa gabi, at sa paghawak sa kamay ko habang naglalakad kami. Ramdam ko ang init ng kaniyang pagmamahal. Hindi naman niya kailangan sabihan ako ng matatamis na salita palagi. Sapat na yung mga bagay na ginagawa niya para sa akin kahit hindi ko naman hinihingi. Sa pag-aalala niya kung nakakain ako, sa pagtiyak niyang hindi ako napapagod ng sobra, at sa tahimik niyang pakikinig tuwing may mabigat akong dinadala. Hindi ko na kailangan marinig ang mga salitang mahal kita araw-araw dahil sa bawat sandali
Pinapadama niya ito sa paraang tanging siya lamang ang may alam kung paano gawin. Dahil doon, walang hanggang pasasalamat ang gusto kong iparating. Tahimik man ang kaniyang pag-ibig, hindi ito mahina. Hindi ito kulang. Tagos ito sa puso ko nang walang hanggan siyang mamahalin.